Kaniti pong kapag masusyan, yabe talaking kay katamong panalangin, di makatuking intensyones. Pasalamat dari William Paraiso, Marcedita Paraiso, special intention, Chito and Wenda Reyes, speedy recovery, Mirna Flores, Rosemary Manalang, Alma Bognot, para karing kaladwa dari Domingo Senior, Cecilia, Simeon, Alan Dizon, Fernandina. At antimurin po, for the repose of the souls in purgatory, especially Pilar, good health, and special intention of Mrs. Lita Dumlao, healing, Sister Mary Thelma Rosiana, OSB. Talakad dapot, makiabeking dalita pamuklat. Kinagiling ipaan po ng anak po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya na ginutamang Isukristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ni Banal Espiritu, mantabay kay kaingan. At kay ka antimurin, May pagat panapon po. maya pagat panapong puwa mo. Piyesta na po ngayon kay kaming malapatro ni kaming Paris Priest, Saint John Maria Vianney niya, feast day mi ngayon. Metong yang simpleng pari, eman makanta kasiklab king kayang gelingan, kitang bagay intelektual, pero makanya man yung kabanalan na yung may katagkil kareng marakal king panahon na Saint John Maria Vianney. At bata maging abebeng matampangganap ngayon, ikaniting kapag masusyan, amin ang talapamo at pagkalungkutan, ding kakatamong kasalanan, at anyaran tapamo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikamay nga mo, king nanumang kakulangan ng San Juan Maria Vianney, ban maging pari at maging patrunda ring pari, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ikang meging uliran ng San Juan ban dumugan dering taong bisang magkumpisal at manyawad kausukan. Kristo Pakalulo. Kristo Pakalulo. Ikang minantabi kang San Juan king pamibalik na lub karing mayap ng Katoliko ning Ars minuna ng parokya. Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ing Diyos sa mayupain tutu pakaluluwa na katamo. At king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alangangga. Amen. Yang kalura
Panalangin tamo. Oy paming mayupaya, gewaming makapasubali San Juan Maria Vianney, king sigasig ning kayang pamagpari at pangapari, at kapag malasakitan para king kekang balayan, kapamilatan din kayang alimbawa at panalangin, ayagyag binoman sana rin kaya kaming kapatad, papunta king lugod kang Kristo, at akaya bemi, milang miras, king alanganggang ligaya. Itiadwan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magali kang bemo at ng banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Lukluk tapo at magiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Jeremias. Sinabi na kanako ning Ginoo, ing Diyos ning Israel, isulat mo king metong nga libro, ing sablang bage as sinabi ko keka, nga na ning Ginoo karing taong kayang pinili. Alang panulo para karing kekong sugat, ela malyaring kumayap, ding galos yu. Alami atong mangke kayong lumingap, alang lunas para karing mangal bagyong balat, alang kapanayan para kingkekong pangakayap. Kilingwanda kayo ring sabla, kaya kayo malsinta, ala na kaya kayo bisa pang magdulap. Liso banda kayo antimo ing meto nga kalaban, ing digpa kaya kayong parusa, dinayang mabayat. Uling dakal ing kekong kasalanan, at maragul ing kekong dewakan. Tuknang nakong daralong tungkol king kekong karamdaman, alang panulo para king kekong ikakayap. Makanyanda kong perusan, uling dakal ing kekong kasalanan, at maragul ing kekong dewakan. Ding karing manuknangan, kapuryan ing idalitda, kuli sakla king tulara, king kapamilataning bendisyon ko, dakala king bilang. Ingka kong bendisyon at dana na lang dangalan. Ibalik ko ing matwanang kayupayan, ning labwad at pasibayo italakad na matibe. Ding sablang karela liligalig ni parusan la, ing pamuntok da, manibatan niya king mismong labwad da. At karing kabalenda ing prinsipira, potang agkatangke, lumapit siya, ninuwari ing mga gasgas nungeya mikumbira. Ila ring maging taong kanakong pinili, at ako ing maging Diyos da. Ako ing Ginoo ing magsalita. Amano na ning Ginoo. Salamat king Dios. Ing Ginoo italakad ning miyuman ning Siyon, at luntoya king sablanang ligaya. Ing Ginoo italakad ning maning Siyon at luntoya king sablanang ligaya. Pitakutan dering bansa ing lagyo ning Ginoo, ading sablangari keti king yato. Pitakutan da ing kayang upaya, potang italakad ning miyuman ing Ginoo ing Siyon, ipabal na ing kayang degulan. Dalong ding misasakitan, kayang pakirandaman, at panalangin da kayang tingiran. Ing Ginoo italakad ning maning Siyon at luntoya king sablanang ligaya. Isulat yu para karing daratang alahi ing depat ning Ginoo. Bang pati dinge pamibayin munyelang kapuryan. Karing king sangtuaryo na banwa, ing Ginoo tinandoya. Ibat banwa yato linawene. Ing saingsing ding makasukol, dindam na, at ding miyatulan, mate itimawa nala. Ing Ginoo italakad ning maning Siyon at luntoya king sablanang ligaya. Ding anak mi mabibielang mitmong kapanatagan at ding palipira, manatili lang alang kapigaganakan, king lalam ng kayampunan. Enya ding tao karing Siyon, lagyo na karelayang ihayag, at ding tao Jerusalem, karelayang pasalamatan. Potang ding miyayaliwang bansa at kayarian,
mitipon la, at king Ginu sambala. Ing Ginoo italakad ning yumaningsyon at luntoya king sabla ng ligaya, talakad tapo ban parangalan ning maya pabalita. Di nga manong mo o Ginu espiritula at biye, at ilukeka ring nga manong babiye alananga. Ang Ginoo man tabi kay kayo, At keka antimurin, pamamasa aking maya pabalita, pangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Kibadang mengan at kinabsiring sabla, agad nung pepa sa ken Jesus, king bangkaring alagad na. Pepauna na nalang dinalakit, king kangatbaning pampang ning dagat-dagatan. Gabang ya, Pauliano ring tao. Inya nga Pauliano ring tao, minukot siyang magdili-dili king meto nga bundok, ban madalangin. Mirasing bengi, magdili-dili ka rin Jesus. Dapat kitang oras sa ito, ing bangka, at suking libutad ning dagat-dagatan. Sapul-sapulan ning alun. Uling makasalungat siya, king tsup ning angin. Pilata ning alas 3 at ning alas 6 ning abak. Jesus pintalano ring alagad na. Lalakad siya, babo ning danum. Kabud ning alagad, ikid ng lalakad babo ning danum. May ngilabot la king takot. Multuya, ngarang sinabi. At kinulisak la king takot. Agad-agad minaw sa karela, Jesus, eko tatakot, ngara. Ako, Jesus, eko mitatakutan. Kanitay Pedro, nga nang kinulayat, Ginoo, nung ikapin, yutos mong munta ko keka, baboning danum. Mekini, nga nang mekibatesos. Ni Pedro, kinuldas siya, king bangka, at migmulay ang linakad, baboning danum, papunta kang Jesus. Dapat inyang dindam na yung masikan at tsup ning angin. Tiblanin ning takot at migmulay ang limbog. Sagipan mo ko, Ginoo, nga nang kinulisak. Agad-agad dinabot ng Jesus, inggamat na. Tela na Pedro at nga na, Abe, kay namo kasal pantayanan. Bakit may kakuno ka? Para ulang sinampaking bangka at kasampara tinok ng titsuping angin. Dingalagad ang makasake king bangka, simban de Jesus at ngara, tutupin ika, inganak ng Diyos. Inya nga dalakitan ding dagat-dagatan, sinad sa la Genesaret. Kilala reding tao ka rin ni Jesus. Belitanande, ing kabilugan na balen, king panyatang ng Jesus. Inya de la rokeya, ring sablang ating sakit. Inawad da keya, ingi paintulot na sang atagkilde ring masakit, agyang itamumang borlas ning kayang imalan. Ding sablang may katagkil kaniti, kinayap lang lubos. Ning mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po kay Humilya. Magandang hapon po ulit sa lahat. Magandang hapon po, Amo. At peace day po namin. Dapat ito yung clergy day. Araw naming mga pare dahil pista ng aming mahal na patron, si Saint John Maria Vianney. Dati po meron kaming mga pagtitipon, pero dahil pandemya ay by group, by vicariate na lang. No? So kami po sa vicariate, bukas namin pagdiriwang ang clergy day ng aming kapistahan. Diyan kami sa may Santo Domingo, Paris, sa kapitbahay natin.
At kaganda po nitong ebanghelyo na naglakad sa ibabaw ng tubig ang Panginoon. Bakit kaya siya naglakad? Siguro hindi siya marunong lumangoy. Kaya naglakad na. O kaya walang pamasahe. Kaya naglakad. Pero ganda pong larawan. Ang dagat ay simbolo ng kasamaan. Ng mga delubyo, mga paghihirap at pasakit. Yan po yung nilalarawan ng dagat. Tapos dito'y maalon pa. Kaya ang paglalakad ng Panginoon sa dagat ay ibig sabihin, He is in control sa lahat ng bagay. Kaya niyang maglakad sa kabila ng kaguluhan, sa kabila ng kahirapan, sa kabila ng mga paghihirap. Kayang harapin lahat ito. At siguro po tayong lahat, yan din ang gusto nating mangyari sa buhay natin, na sa kabila ng anumang nangyayari, kaya nating tapakan ng anumang mga kasamaan, kahirapan, pagsubok sa buhay natin, na kaya nating harapin lahat at tayo nagtatagumpay dito. At siyempre sa tulong at biyaya at grasya ng Diyos. Kaya kung sakali man po tayo nadulunod dahil sa mga rito, ito, pinapaalala sa atin ni Pedro, huwag nating kalimutang sumigaw lang, Panginoon, sagipin mo ako. Kapag tayo po'y nakikita nating tunay na tayong nagigipit, at tayo parang nalulunod sa mga pinagdadaanan natin, mga pinagkakabalahan sa buhay, mga nangyayari sa buhay natin, huwag natin kalimutang tumawag sa Panginoon. And nandun lagi para siya makinig sa atin. Kaya yan, ang ng ating ebanghelyo. At maganda rin pong bigyan natin ng pansin ang aming mahal na patron, si St. John Maria Vianney. Alam niyo po, doon sa aming breviary, doon sa Office of Readings, kapag may mga pistang tulad nito, kumuha ko sila ng mga kokonting writings ng mga santo at santang pinagdiriwang ang kapistahan. So, ngayon po ito si St. John Maria Vianney. At gusto ko rin pong ibahagi sa inyo ito kasi ang ganda. Nakikita mo talaga masasalamin sa mga sinulat niya ang kabanalan ng tao. Ang taong ito. Kahit hindi mo kilala si John Maria Vianney, basahin mo lang itong sinulat niya. Sasabihin mo, napakabanal ng taong ito. So ito po'y catechetical instructions niya. So kung catechetical instructions, pwedeng sa mga bata, pwede rin sa mga matatanda. Inano ko po, inenumerate ko into six mga anim na mga ginintuang salita galing kay John Maria Vianney. Ang una po, sabi niya, ang kayamanan ng isang Kristiyano ay wala dito sa lupa, nasa langit. Kaya dapat ang ating isipin ay nakatuon, ang ating isipan ay nakatuon sa kayamanang ito. At hindi po ba mga 2 Sundays ago ang ating ebanghelyo tungkol sa Pearl of Great Price, kayamanan. Parang ito sinasabi ni John Maria Vianney, isa lang ang kayamanan natin at wala ito sa lupa. Hindi yung pera, karangyahan, kapangyarihan, kasikatan. Nasa langit, sabi niya. Para sinasabi sa atin, God is all that matters in life. Everything is secondary. Kaya dapat ang lahat ng ating energy, pagsisikap, pagpupursigi, ay dito nakatutok sa kayamanang ito, ang langit. Ano man ang ating gawin, dapat ito'y nakaugnay, naka-anchor lagi. Dito sinasabi ni John Maria Vianney na ating kayamanan, ang langit, ang Diyos mismo. Pangalawa po, sabi niya, ang maligayang tungkulin ng tao ay ang magdasal at magmahal. Sa pagdarasal at pagmamahal, doon natatagpuan ang kaligayahan.
Tingnan niyo po, no? Ang kaligayahan nitong mama, ang pagdarasal at pagmamahal. Ang panahon na ginugulgol niya para makipag-isa sa Diyos na kanyang minamahal at ang kanyang pagmamahal sa kanyang kapwa. No? Yung pong mga istorya tungkol sa kanya, no? Na kung ilang oras siyang nagpapakumpisa na nagbibigay ng counseling. No? At kung paano naibabalik niya ang kalooban ng mga makasalanan doon sa Ars. Dahil sa kanyang kabanalan. Dahil sa kanyang pagmamahal. Yan. So, at ang pangatlo po, sabi niya, ang pagdarasal ay ang ating pagkaugnay sa Diyos. Sa malalim na pagkabuklod na ito, ang Diyos at ang tao ay parang dalawang pirasong wax. Yung wax po, wax. Wax na di mapaghihiwalay. Ang pagkaunay nito ng Diyos sa isang munting nilalang ay napakagandang tignan. Ito ay isang kaligayahang mahirap unawain. So para kay John Maria Vianney po, ang pagkabuklod natin sa Diyos ay parang pinagsama yung, alam mo, floor wax. No? Kukuha ng wax na ganyan, wax, tsaka mo'y pag-aluin. Ganun niya inilalarawan. Itong pagbubuklod nito na nangyayari sa pagdarasal ayon kay St. John Maria Vianney. No? Sana ganun nga tayo. No? Ganun kahigpit, ganun katindi ang ating pagkabuklod, pagkaugnay sa Diyos. At ang pang-apat, sabi niya, hindi man tayo karapat-dapat na magdasal, ganun pa man, sa kabutiang loob ng Diyos, hinahayaan niya tayong mangusap sa Kanya. Wala tayong lumapit sa Diyos. Dahil tayo makasalanan, marupok, mahina, ika nga, lupa lang tayo. Pero sabi niya, dahil sa kabutiang loob ng Diyos, ngayon ay pwede tayong mangusap, magsalita sa Kanya. At ito po, sabi niya, ang panalangin natin ay insensong nagbibigay ng dakilang kagalakan at tuwa sa Diyos. Sabi niya, pag tayo nagdarasal, giliw na giliw ang Diyos. Kasi parang insensong lumilipad, umabot hanggang langit ang ating pagdarasal, ang ating panalangin. Siguro po, ganyan ang ng mga magulang, yung mga tatay. No? Lalo na pag, yung mga una-una pang mga may baby, marinig lang yung tinig ng kanilang anak, giliw na sila, masaya na sila. O kaya kayo po, siguro pag in love ka, marinig mo lang yung tinig ng iyong minamahal, parang nabubuhayan ka na ng loob. Ito yung paglalarawan ni John Maria Vianney. Sa malaking pagmamahal ng Diyos sa atin, yung tinig natin na pinapaabot sa Kanya sa pagdarasal ay nagbibigay ng kagalakan. Kaya dapat, kung gusto nating bigyan ng kagalakan ng Diyos, ang ating pagdarasal, parang insensong lumilipad na nababanguhan ng Diyos. Sabi niya, ang gaganda, no? Tapos sabi pa niya, pag tayo nagdarasal ng tama, kasi siguro may maling pagdarasal, nawawala ang ating kalungkutan. Tulad ng niebe na lululusaw pag nasikatan ng araw. Sabi niya. Siguro ito po yung experience niya. Pag siya'y malungkot sa kanyang pagdarasal, nawawala ang kanyang kalungkutan. Inihalin tulad pa dun sa yelo na pag nasikatan ng araw, nalulusaw. Sa kanyang pagdarasal, ganun nalulusaw ang kalungkutan niya sa harap ng Diyos. At ngayon po, siguro, maraming malungkot, maraming mabigat ang nararamdaman. Ito si John Maria Vianney, sinasabi sa atin, sa ating pagdarasal, malulusaw yan na parang yelo na sinikatan ng araw. At ang araw ay ang Diyos. At ang panghuli po, sabi niya, ang pagdarasal ay ginagawang mabilis ang oras. Hindi mo mapapansin ang oras, sabi niya. Nasa kasarapan,
Ay, hindi mo napansin, ang haba-haba pala ng panalangin mo, sabi niya. Sa kanya, hindi siya naiinip. No, gaano man kahaba yung panalangin niya. Kasi para sa kanya, sarap na sarap siya sa kanyang pagdarasal. At yun nga, hindi napapansin ang oras. Hindi siya naiinip. Kaya para sa kanya, ang pinakamagandang pampalipas ng oras, nababagot ka, pray. At hindi mo mapapansin, ilang oras na pala yung dumaan. Yan po si John Marie Vianney. No? Kaya sabi ko sa inyo, kahit hindi natin siya kilala, ito lang mga sinulat niya, makikita mo ang kabanalan ng tao. At dito, tinuturuan tayo tungkol sa pagdarasal. Okay, so ituloy po natin ang ating pagdiriwang at tuloy niyo po kaming pagdasal kay John Marie Vianney. Sana'y matularan namin siya. At ang kanya pong sinabi rito ay sa akin mismo ay tumitimo sa aking puso itong mga sinulat niya. Sa akin mismo ay akmang-akma at tunay kong pinahalagahan. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa Panginoon nating mga kaibigan, tayong lahat na sa magitan ng mga banal na tao tulad ni John Marie Vianney, tayo binibigyan ng magandang halimbawa at pinalalawak ang ating pananaw sa mga spiritual na bagay. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing obispo at pari, para titasan ng ibiya karela ang karampatan na kagalangan at pagsikapan tayang akit karelay Kristo, mismo akikilos king kapamilatanan ng karelang kasuywan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing pamunto kay empleyado ng gobyerno, para tilasanang kumilos mitmong katapatan at kalinisan, banding memalin galangan dala, luguran at pagkatiwalan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing miminalog, arapaning kapagsubukan, at mikakuno king upaya ng Kristo, sana miraras pa, ing sabyan ng Jesus karela, Abe, karitak mo naman kasalpantayanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kaya katangan, mitmong tula talasanang tanggapan, ding sablang ikakayap tamo, makwal talaman o kalulu, matalino o mangmang, antimonong makananong i Kristo, tanggapane imbalang metong kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngani po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Dapat na sa Ginong Diyos, sa nakapasalamatan ng bala metong kaya katamo, kabang pagkalubing mabilis sa pagdanan, karing kapatang masakit, lalo na kang Chema Cruz, ating alwa pang may ngaturan, may nga sakit na po riniting COVID-19. Pakiramdaman pa yung intention, ditang sablang papapangadipak, imbala metong kaya katamo. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoong Jesus, king pamaglakad mi kaya tibabo yato, dinan mo kaya sanang matibe, kasalpantayanan manalig, king kaya kang upayat sikanan. Agad may sanang yabot, inggamat mo, ban mikabos kaya kami, king sablang kaligaligan. Ikang mabibiyat magari, manggaman, king alangangga. Amen. Lukluk tapo para king pamagsadya karing ain. Sa
Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginoo iting daon karinggamat mo, king kapuri at kaligayan ning kayang lagyo, king kay katamong kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo retingay na yampang mi bilang parangal, karing kay kang santo, lalo na kang San Juan Maria Vianney, aminatad king patutu ning mayupaya mong sikanan, mananasanang ingupaya ning Eukaristya, itad na kay kaming kay kang kaligtasan, tiyadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At keka antimurin, yat nayo rin puso yo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parat, at numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Pagkalubme king Santa Iglesia iting piyestang parangal kang San Juan Maria Vianney. Hagyagan mo kami kapamilatan ning banal ng di. Tuturo mo kami kapamilatan ning kayang pamanaral. At babiyaming kaya kang pamangandong bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kaberi sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya ng toknang, ngaming babi, kapurian kaya kam. Banal, banal, banal ya'y Ginoo, Diyos mayupaya. Ipuig banwa, ating lapot tingke, kang ligaya. Hosana, Hosana, king katas-katasan. Nuaning daratang, king lagyo, king Ginoo. Nuaning daratang, king lagyo, king Ginoo. Hosana, Hosana, king katas-katasan. Nuaning daratang, king lagyo, king Ginoo. Nuaning daratang, king lagyo, ning Ginoo. Siklaw tamo po. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sa blang kabanalan. Mulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingay king Espiritu mo. Ban para kaya kami, manalilang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang lub, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinapi at pepasalamat siya kaya. Pira suned binyene, karing kayang disipulo nga na, kunan niya iti kongan at kanan niya, iti kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyin ng kalis, karing kayang disipulo nga na, kuha na niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, yung daya ng bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Adaptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayo misteryo ng kasalpantayanan. Kamatayan mo, O Ginoo, kami ang gaganapan, mga subling bebe, kami ang pagmasosyan, anyat ang mong maligaya, kami ang maninayan. Iyang ini gaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyen ng anak mo. Narami kaya kay ting tinapi ning biye, at ing kalis ning kaligtasan. Nayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamuha mo, king ikaming sanang misulusulo, king katawa na dayang Kristo,
tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ang Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, ban may ganap kay kinugod, kambi ng Francisco, kay kaming Papa, at Florentino, kay kaming Obispo, ating sablang pare. Ganakan mo na naman, di kapatad ning Pepay Nawan at maninayang subling miye, ating sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya lang anggap, ban kaya ng Maria, ang Birhen ng Diyos, kambi ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at tinupad kay malmong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning Banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alangangga. Mapamintuking amanin talapangabos at mihibog king banal ng turu, nga tamang ining mangangas manalangin. Ikabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapaan king panawon mi, bahan king kasawpan ing kaya kang pangadulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristo, kaya kaming talapangabos. Kristo, sinabi ka rin kaya ng apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babihe ko kaya kayo. Ay mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, na yung lawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilukan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at bagari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At keka antimurin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan, kaya kayo po, kapayapan. Pagkaloob
king Diyos, niminalako king kasalanan ning ato. Noon tamang mayaws king hapunan ning kordero. Ginoo, matampang tanggap kay ka. Dapat igas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod buhat lingap. Salamat king pagkamalmot pamaningat. Salamat po, salamat po. Para king miapig kalumuke kami. Pamangan mi aldo-aldo pagyeungan. Buknangan mi malan mi lanumaning kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod buhat lingap. Salamat king pagkamalmot pamaningat. Salamat po, salamat po. Alining aldo at ilananing ulan. Siyuping hangin at kantada ring ayun. Sa langing batuining dengit at alit ka ring malapit. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod buhat lingap. Salamat king pagkamalmot pamaningat. Salamat po, salamat po. Karimpong kaya beming sisimba king live streaming, siklaod tamo po, ban pangadyan ning dapat ay spiritual ning pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ka, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguranda ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapanda ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man ni espiritual kening puso ko. Kakahulanda ka, bala mo mawari at ka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Imperata. Itamongan po. O Diyos sa ipami, lalapit kami keka, kaniting masipit, apamangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal.
Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na sanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, paraking ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga pumike ka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginuming Yesu Kristong anak mo, ang mabibiyaan pong magari kambe mo, king kami atunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklismi keka, king kagulanan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwana na Birhen. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan, San Rafael Arcangel, San Sebastian at San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita de Casia, San Agustin, Santa Monica, St. John Mary Vianney. Manalangin tamo. Oy paming totoong mayupaya, kapamilatanin kaya kaming lugod at pamanyamba, ikesanang makisulo kaniting banal mong dulang, paratiming apakyapusan, ingalimbawa ng San Juan Maria Vianney. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At keka antimurin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang totoo. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ning kaya katang kapag masusyan, niya umeta ng ining luguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat king Diyos. Miras na o bininiyagan, ing pamigawanitangan, bendisyon, ing Diyos lawit numan, ikatayang kapakalan. Amanu apagamalan, amanung pagkakasalan, usal ni karalunduman, yain ka maliwanan. Dakal po salamat, bengin ng Diyos, kaya kingan. Magandang gabi po, maraming salamat.